Wow! May bisita. Mula sa bayan po ng Dasul sa St. Vincent Ferrer Parish, ang mga sakristan po natin doon. Haltara, kilalanin natin sila. Pwede rin po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. What's your name? Dave Brian po. Kay Brian. Vincent Libot po. Uy! Ano? Philip? Philip. Fiel po. Fiel. Napakilala pero ito dinapasag mo. Pangalan mo, boy? Burnok po. Pangalan mo, boy? Yan, boy. Kambal. Ha? Carl. Kaboy. Alvin Kylie. Alvin Kylie. Kayong dalawa, yung pinakagwapo eh. Excel Bimar alias Ambo. Geng. Ampol Kapitan. Kapag naglilingkod ka sa Diyos, ikaw naman ay talagang tunay na masaya. Maraming salamat sa pagpunta niyo po dito. Naway next week ulit. Thank you po!